Hello po mga ka-people! Welcome po sa aking channel. For this video mga ka-people ay akin pong isi-share sa inyo ang aking naging experience sa aming tanim na Mayana plant. Yan po mga ka-people yung dalawa sa aming Mayana plant. Bali yan po yung pinaka mother plant ng aming Mayana. Tapos ito naman po ay tinanim namin through cuttings na galing po dyan. Ang Mayana po namin ay pinuprune po namin mga ka-people. Ayan. Ito po. Kung makikita nyo po dito, yung mga pinagputulan namin. Ito. Yun. Yan. Yan. Basta ganyan po. Pinagputulan po. Pero ganyan lang po kinalabasan niya. Ang daming sanga pero hindi po ganun kadami yung kanyang dahon. Ayan. Yan po. Pero ito po, yan po yung mother plant. Bali, napakalaki na po niya nito noon. Dahil sa sobrang haba na po niya, ginawa ko po ay prinun ko po. Kung makikita niyo po dito, ang kapal na sanga. Ito po, dati ay sobrang haba na. Kaya pinutol ko siya dyan. Tapos ito pa, makikita nyo pa may mga pinagputulan ako dito. Tapos tumubo po siya ulit, naging ganyan na po, gumanda na po siya. Kung makikita nyo po, ang dami pa po niyang mga bulaklak. Ayan. Ngayon naman po mga ka-people, ang susunod kong ipapakita sa inyo ay yung dalawa pa naming Mayana. Ito naman po mga ka-people, ang dalawa pa naming Mayana. Kung mapapansin niyo po yung kaibahan nitong dalawang to sa naunang dalawa kanina. Bali ito po ay mas maraming dahon. Yung dalawa po kanina ay hindi po ganun ka dami ng dahon. Yung mother plant madami ng dahon kasi matagal na po yun. Ito pong dalawang to ay mga hindi pa po ganun ka-matured katulad nung dalawa na una kanina. Pero tignan nyo naman po mga ka-people, kahit parang kumbaga bata pa lang po sila, ang dami na po niyang naging dahon at ang ganda po niyang tignan. Ngayon po mga ka-people ay share ko po sa inyo kung paano po sila gumanda ng ganyan, paano po sila yumabong at gumanda. Ayan po. Kung titignan po natin dito, ito po ay pinuprune ko din po. Pinuprune. Kung makikita nyo po may mga pinagputulan ako doon. Saka doon. Doon. Para dumami po yung sanga. Pinuprune ko po. Ganon din po dito. Ganon din po yung ginawa ko. May mga makikita rin po kayong pinagputulan dyan. Pero compare po dito sa isa, dito ay yung pinakita ko po kaninang una, pinuprune ko po siya ganyan, pero hindi po siya naging mayabong at gumanda katulad po nung dalawang yon. Kaya ang ginawa ko po para gumanda sila ng ganyan ay ganito po. Dito po tayo ulit, balik po tayo dito. Balik kung pinuprune lang po natin sila, more or less, ganyan po yung magiging itsura. Yan, maraming sanga pero hindi po siya ganong kayabong. Ayan. Kaya ang ginawa ko po para maging ganon ay kung yung mga pinuprune ko pong sanga nila, kunyari dito kinat ko, tapos ito pong stem na to ay itatanim ko po dito. Tatanim ko po dyan sa paligid niyan. Yan. Dyan po yung mga pinutol kong mga cuttings. Kung makikita nyo po dito sa kabila,
Bukod sa napuron ko na po yung parang main stem niya, yung pinaka gitnang stem, yun po yung pinaka main stem niya. Yan. Tapos nung pinuprune ko po to, nagkakat po ako dito, kinakat ko po dyan. Tapos yung pong kinakat ko, tinatanim ko din po dito sa tabi-tabi niya. Kung makikita niyo po, mayroon pong mga nakatanim sa gilid niya. Ayun. Kaya ganyan na po siya ngayon, na kung makikita niyo po, yung mga buong siya na parang bouquet na halos din nyo na po makita yung kanyang paso. Ayan. Ganon din po yung ginawa ko dito. Nakikita niyo po may mga nakatanim sa gilid niya. Ayan. Ayan, may mga nakatanim na ibang stem. Yun. Kaya ganyan po sila kayabong. Ayan. Tapos pag tumagal na po mga ka-people, hahaba na po sila, parang hindi na po sila magandang tignan, pwede na naman po natin silang i-prune. Ayan. Ipo-prune po natin sila. Pero dahil sa maganda na po yung itsura niya, hindi ko na po kailangang magdagdag ng tanim sa paligid niya. Okay na po itong tinanim kong ito, kailangan ko na lang po siyang i-prune ulit para umiksi at tutubo ng mga panibagong dahon at bulaklak. Kunwari po dito, puprune ko po siya dito, puputulin ko po dito. Mas maiging magtira na lang po ng dahon para hindi naman po mamatay yung sanga. Yan, pwede ko rin po siyang ikat dito basta may matitirang dahon. Ayan. So pagkatapos niyo po siyang ma-prune mga ka-people, ay unti-unti pong tutubo yung mga panibagong dahon at bulaklak niya hanggang sa gumanda po ulit siya. So ganun lang po mga ka-people, kaya po siya gumanda ng ganyan. Ganun po yung aking ginawa. So hanggang dito na lang po mga ka-people. Sana po ay nakatulong po itong video sa inyo. At kung nagustuhan nyo po itong video mga ka-people, ay huwag nyo po sanang kakalimutang mag-like, share at subscribe. Bye-bye po!